Rektor tayo sa Vikings. No? Wala na nga sa sarili yan. Siguro kanina pa nagpapakinig. Puta na dito na, men. Balik na tayo sa real shit natin, no? So, ayan, mga brother. So, first, sa left side natin, sa which is the blue side, mga brother, we have the Radiance 2.0. I saw one of their teammates is a Mythical Glory. So, ayan, 600 plus points. And whereas ito, hindi ko pa nakita, mga brother. Right side naman natin, which is the red side, second pick natin, will come from the team Geniuses Main. So, sila yung main, mga brother. Kanina yung Geniuses Solid and Geniuses Main. Tapos, meron pa silang Geniuses Dark. So, tatlong team ang pinasok nila, mga brother. Wala naman kasi akong limit dyan. So, pwede nilang ginawa sa... Tangina, kung ako lang yun, no? Dapat ang ginawa nila, nagpasok sila ng 7 teams. No? Tapos, kunyari, naglaban-laban sila. Tapos, mas malaki pa yung nakuha nilang premium. So, yun ang tip, ha? Para, bali, next tournament, talagyan ko na ng limit, no? Ano, next G? Next G, Sync Team Synchronized, tsaka Geniuses Dark, ata, yun. Team Synchronized na. So, we have bans here, mga brother. Ayusin na natin to. We have bans here from the Radiance 2.0, the Selena and then the Ling. Then we have here bans from the red side, mga brother. We have the Yuzong and then the Esmeralda. Open pa ang Uranus. We have supports like Kaja, Valier, Louis is open, mga brother. Kung may naglulouis, Louis is a viable pick. Pina-first pick din yan, mga brother. Kasi marami pa naman tank. Open pa ang Kufra and pero they went for the Uranus. This is a good sustain lane, mga brother. Plus the damage. Kaya okay. Ayun yan, Arlene. Ano? Patingin ako. Anong lasa? Isa lang. Isang kutsara lang. Dili. Kumuha ko makakalam na yung sigura ko eh. Ano? So, ito. For the side lane sa mga... they went for the Claude. As I said kanina, pero ito good pick mga brother ha. Meta nga tank ngayon mga brother is Atlas. It's either Atlas or Kufra. Depende na kung paano gumamit. Pero between the two mga brother, most often picked is Atlas mga brother. So tingnan natin kung paano i-deal with to ng Radiance 2.0. Good pick dito ang kanilang Johet. Good pick din naman ng Claude pero as I said earlier, mainit pa to? Good shit, man. So they went for the ball. Puta, kumakain pa ako. Ano yun? Pero as I said earlier, mga brother, Claude has been nerfed. So ang na-nerf kay Claude, mga brother, kung dati na-nerf yung pag-partner sa kanya ng Demon Hunter Sword, ngayon namang patch, ang na-nerf sa kanya is yung Art of Thievery. So, di na kasing bilis yung attack speed and yung movement speed. Unlike sa former Claude, yung old version ni Claude. So they went for the Tamos. Maganda rin ang Tamos against a Uranus mga brother kasi kayang sumustain ng Tamos kalaban ang Uranus no pero damage wise masakit naman ang Johet dahil kaya niyang combuin unless pag binago dito ni Claude yung kanyang purify kawawa siya dyan depende na lang kung may crowd control pero pwede siya mag-retry iwas na lang good ban naman to mga brother coming from team Geniuses sa main dahil binan nila puta napalitan ko ba ayun napalitan puta kinabana naman ako men. Akala ko hindi napalitan eh. Good ban kasi Kufra. Now they ban the Louie. Good ban din naman ang Louie dahil baka mapunta pa dito dahil wala pa silang support. Pero late game mga brother ah. Delikado to ah. Yung Claude. Even though Claude has been nerfed. Claude is very deadly on late games mga brother. Pero ito tingnan natin ah. I'm curious kung paano i-handle to ng Team Radiance 2.0. Kasi the one key in winning the game against a Claude mga brother is aggressiveness on the early games. Dahil pag aggressive ka against a Claude, kunin mo yung farm, feed the blue, or the red buff mga brother. Fuck, good shit yun mga brother, maganda yun. Shoutout kay Ma'am Shimizu, love you madam, thank you sa 50 stars, salamat din sa sticker na tae no. And next pick dito is the Cho. So damage din, so meron tayong sustained damage and then meron tayong damage side lane. Ay, meron tayong sustain plus the damage side lane do. So palitan sila. So meron silang sustain damage. Meron din sustain damage yung kabila, pero ito nga, yan ang mas sinasabi. Yan ang masakit mga brother. If used wisely, Roger is deadly mga brother. Pag nabigyan mo ng early game yan, to mid game, pero late game kayang mahuli yan eh. Depende kung paano i-deal with yan. Kung magpe-purify si ano, okay lang. Pero late game mga brother,
it's a tie between Claude and us. Paunahan sila, sino mauuna sa kanilang dalawa. Pero since may Angela na support, depende, kung pag hindi na nahuli ni Angela, clash, Claude-Angela, delikado yung mga brother. So they need to find a way to at least speak of the Angela to avoid clashes na Claude with Angela. So mahirap yung combo na yung mga brother. So ayan, tingnan natin kung anong it depends upon the rotation na lang mga brother for me. Rotation na lang. Sa rotation lagi magkakatalo kahit anong hero mo pa kanina nga, 'di ba? Heal na lang. Sa rotation lang lagi magkakatalo yan mga brother. Laging doon. 'Di ba? Kahit gaano ka off meta ang hero mo, as long as maganda rotation niyo, then you will win. So let me just introduce both teams mga brother. On the blue side, we have Team Radiance 2.0. We have Noldy for the Valir, Ven for the Roger, Dawn for the Uranus, Yen for the Joehead, and then Blue TZ for the Grok. And then for the red side, mga brother, we have here the Geniuses main. We have Kraken for the Cho, Commander Fujienso, Commander Fujienso for the Atlas, Captain Russell Ray for the Angela. Putang ina na naman, ano din, coffee cup yan eh, for Tamus, and then Captain Levi for the Claude. So ayan, mga brother, ang mga teams na magtatapat ngayon, mabilis lang ang loading, walang kalaglag yan. So ito, excited ako kung paano i-initiate to ng both teams mga brother, kasi maganda ang banatan dito. Tignan natin ha. Kuha ha. Pero since Claude, wala yan sa early game. So the only way they can deal with this shit is to avoid clashes as early as to avoid just avoid clashes. Yun lang. Kailangan nila avoid dyan mga brother. Now, they need to be passive here. Passive laning lang. Go for the buffs. Tapos farm. Use the ulti of a Claude, di ba? Just to farm. Ganun lang. Mga brother, very passive lang. Unlike here dito sa kabila, mga brother, they can be aggressive anytime they want. Dahil kahit sa early game, masakit ang damage na naibibigay ng ating Roger. As you can see, they both of them are just farming. Ito si Brother Blue TC ng gugulo lang. Pero hindi, sure na mabilis, mas nauna pang nakakuha dito ang side ng Geniuses main pagdating sa buffs. So ito mga brother, tama ng gugulo lang si Brother Captain Russell Ray, at tamang clear wave naman si Brother Commander Fujienso, at ang haba-haba ng mga pangalan nila. Panggating ko na lang yung hero, no? So, siguro mga brother. So ito, farming lang. Very passive mga brother. Ito, medyo delay nga lang mga brother ang side ng Radiance 2.0, dahil nauna na sa blue and sa buffs dito ang ating Claude. So, importante ang blue buff mga brother for the Claude, dahil early farm yan, kailangan niya ng mana dahil sa Art of Thievery. So, importante yan. Maganda yung ganyan mga brother. Ito, wala, ejector coming from Joehead mga brother. Matitake ba si Kraken? Kraken has been taken mga brother. Ako po, one for none exchange mga brother. Napasama pa nga dun yung pagkakadash ni Kraken. Supposedly si Brother Yen ang magagang, pero diba, the tables have turned mga brother, was turned by brother Yen. Good play don coming from Yen for killing Kraken, dahil muntik na siya doon actually mga brother. Isang stun lang, okay na sana yon, pero hindi niya naabot. Nakukuha pa yung eject, nauna pa yung ejector mga brother. So ito again, passive laning from every lane, dahil yan lang dapat gawin ng Claude, kasi Claude late game is very deadly. Now if you're going for an early Claude, should at least make sure na level 4 ang inyong attack, dahil lalo na yung setter nyo to eh. Ito yung setter, without this setter mga brother, walang mangyayari. So ito Claude using as popping his ulti just to clear the minion wave and get farm as early as possible mga brother. Pero ito, kung okay Claude, magbaback out na lang, dahil ito si Brother Ben nagpupursige, papunta siya kay Brother Captain Russell Rain. Ito, tignan natin mga brother, Commander Fujienso, medyo delikado si Brother Go, nasa backline mga brother. At yun na nga sinasabi ko, na-take na ang ating Atlas. Masyadong malalim ang kanyang ginawa doon, unnecessary play doon coming from Atlas, at na-take pa nga, nabigyan pa nga ng kill ang team doon ng ating Radiance 2.0. Ito, nanggugulo lang Brother Blue TC. Pero ang ganda ng SIPA doon coming from Kraken. Delivery doon, LBC type SIPA doon na binigay kay Brother Levi mga brother. Ang ganda noon ha. SIPA papunta sa core. Tapos core, kinuha yung kill. Ito, sinasabi ko siya, ito masakit men ha. If you are a good Tamos user mga brother, kaya nyo sustain yan. Pero if you are a very good Uranus user, kaya nyo ma-juke yan from kaya nyo ma-
ma-avoid yung kanyang kanyang burst pagdating sa passive na skill coming from the sides. Pero ito masama ata balak ni Brother Kraken. Meron pa tong sipa, mga brother. Tingnan natin, meron siyang sipa doon. Wala namang follow-up, mga brother. 1v1 lang yung with a great one. Pero ito, ang ganda searing to rin doon coming from Noldy. Noldy, tamang first kill lang. Pero ito, nag-pop ng Fatal Links. Fatal Links has been popped out, pero hindi. Wild charge coming from Glock. Pero nakasanam si Angela dito sa ating Claude. Claude popping his ulti, mga brother. Pero walang damage. Yan ang sinasabi ko sa inyo, mga brother. Early game Claude, medyo walang kwenta, mga brother. Walang damage output coming from Claude. Baliktad pa nga ang nangyari. Wolf form from Roger, siya pa nag-deal ng napakalaking damage. Pero ito, si Brother Levi, still wanting to go for farm. Kasi pag umuwi siya dyan, mga brother, it will take time to go back to the lane. That is the big problem dito, mga brother. And yan ang, alam ko, nararamdaman ni Brother Levi dito, yung nerf pagdating sa ating close. So let us check, mga brother, ano nga ba ang item na launch attack? Tingnan natin, mga brother, mamaya na. So ito, mga brother. So far, wala pa Raptor Machete, pero lamang nasa pera, 2,900 difference ito, core versus core. Pagdating nasa pera, mga brother, lamang dito ang Radiance 2.0 with a build on 2-3k, pero top lane, ang ganda naman ng take doon, mga brother, nice move. Pero hindi ah, take a 1-for-1 exchange naman, pero si Brother Levi, delikado, yan ang sinasabi ko sa'yo, ang panel pa ang namatay, habang ang panel lang kabila dito ng Radiance 2.0, nagpo-farm ng malaya. Dito tingnan natin, box out coming from Commander Fujienso. Fujienso medyo ang sakit, nararamdaman ang first kill ni Valir. Valir with the play, mga brother. Ang ganda noon, tamang poke lang, mga brother. Pero ito, popping his purify plus the ulti. Hindi na nasipa doon si Brother Noldy. Pero top lane, na-take pa nga ang kanilang buff. Now, yan ang problema ngayon dito. No buff Claude. Masakit yan, mga brother. Pati blue buff wala din. Dahil una sa lahat, ang item dito ng ating Claude. Tignan natin, mga brother. Kasi kung ito, naka-demon shoes, okay lang. Kasi meron siyang may mana eh. Pero pag wala magic shoes yan, yan ang sinasabi ko sa'yo, masakit yan. Kasi using the Art of Thievery, malakas gumapang ang yung mana. Kasi you want to maintain 10 stacks as much as possible, mga brother. But without mana, mahirap makapag-maintain. Pero to si Brother Yen, this is also one way, mga brother, to minimize the late game Claude. Ubusin nyo lahat ng farm para hindi siya magkaroon ng stacks. Mahirapan siya makapag-stacks. Ubusin nyo lang yung farm, no? So that is one way of doing it, which is Radiance 2.0 now is doing. Kito nyo, in-ejector pa yung neutral just to avoid Claude farming and using his Art of Thievery. So maganda so far, mga brother, ang nangyayari dito on the side of our Radiance 2.0. Tingin mo naman, pero si Brother Ben, masama talaga dito ni Brother Fujien. So, pero ito si Brother Blue TC, tamang backlanes lang ng gugulo. Sa bottom lane naman dito, 1v1, tamang sustain lang ng lane. At nakuha na ang turtle dito ni Brother Ben. No, pero sa backlane, Blue TC, Fatal Links being popped out, mga brother. Brother Yen, napuruan. Pero ito, wild charge coming from Black. Naiwan pa na nga sa likod si Brother Atlas. Atlas down, mga brother. Pero ito, sasabi ko sa'yo, ulti has been popped out. Pero ang sakit ng damage coming from our Roger. Grabe, Roger is doing it, mga brother. Captain Levi, tamang takbo. Anong kapigapitan? Tatamaan kita, mga brother. Nice move coming from Team Radiance 2.0. At sa bot lane, na-take pa nga ang ating Tamos. So, wipe out para sa Team Radiance 2.0. So, shit, man. Ayan ang sinasabi natin. Mahirap kapag naunahan doon ang Claude, no? So sa running meta ngayon, mga brother, it's very seldom you'll see Claude na being picked as a core. Depende na sa maging lineup nyo. Kasi as you can see nga, mga brother, Roger is much deadly on the early to mid game, mga brother. Pero syempre, pag nag late game ka, kakayanin makakasabay si Claude. Pero it doesn't mean naman nanalo ang Claude agad-agad. Dahil Roger has high potential damage, mga brother. So no need to worry for that. Launch attack has been signaled by our team Radiance 2.0, pero wala mangyayari. Wag sila masyadong malalim dito dahil merong Fatal Links sa lagi nag-aabang sa kanila. Pero alam nila, confident sila dahil meron silang Purify. So no need, depende, pwedeng mag-mamba in dito si Brother Ben kapag may Purify. Pero without the Purify, kailangan na, he needs to play safe dahil you don't want to give a chance for Claude to farm and for Claude to gain items. So let us see ano nga bang items na meron ng ating Claude. Teka lang, mga brother. So let's see, mga brother. So for the Claude, wala pa, mga brother. 37 farm, almost half ng farm ng ating Roger. Roger has endless battle,
Whereas ito pero sa top lane, tingnan natin blue DC ng gugulo pero si brother yan masama ata ang bala. Captain Levi pumasok pero sinaniba siya ni Angela. Ang ganda ng fatal legs coming from Commander Fujian. So isa ang napatay nila doon mga brother pero in exchange isa rin ang namatay sa kabila. So we have 1 for 1 exchange kahit nagamit na yung fatal legs. That is the problem there mga brother. Wala pang core nakasama doon ang Radiance 2.0 pero may possibility at deadly pa rin sila. May possibility sila makakill at deadly pa rin sila. Pero ito si Brother Gon sinasalo lang ang normal attack coming from our cloth dahil alam niya walang item ito. At ito naman si Brother Ben, tama yung objectives lang. And the brushes after brushes dito si Brother Blue TC ang ating tank and support at sa bot lane niya naman sobrang siga dito ni Brother Gon. Gon is doing it mga brother para siyang ito yung galaw ni kalimutan sino yun sa season 1 kaila Wit and Friends pero ito mga brother grabe yung regen ha pero sa top lane may nangyayari pa nga mga brother habang nanggugulo doon si Brother Gon binabasag naman at tama objective naman dito ang Radiance 2.0 on the top lane and sa mid lane mga brother wala malayo pa ang creeps pero ito pumasok sa loob at nakameta grabe naman doon ang galawan ni Brother Gon. Gone with the play mga brother, pinasok na ang loob at first kill pa lang coming from our Roger, nararamdaman na ng ating Claude. No? So Claude, makikita nyo mga brother, hindi, may purify ako, sabi ni Brother Gone. And masama ang lagi nito ni Brother Commander Fujian, so meron ba siyang ulti? Wala mga brother, pero hindi niya na masusustain ito. Take it down pa siya doon mga brother, pero hindi, may immortality siya, second skill just to get out of the mess mga brother at marapit na makalbo ang base dito umakatok na sila sa pinto 24/7 na bukas na ang tindahan mga brother makakabili ka na wala nang problema sipa stand coming from a Kraken pero hindi iniinda to ni Brother Gold mega kill isang first kill lang coming from a Brother Vien ang bilis patay kagad ang Angela hindi na nagamit ang Angela Claude combination doon mga brother eh yun pa nga 3 are down mga brother tower lock naku po this game goes to Radiance 2.0 mga brother good shit. Ang ganda ng banatan. Pero mga brother, still, good game well played para sa ating geniuses main. They tried the cloth. But the problem was the Roger plus the rotation, I guess. No, so that was the problem, mga brother. Aileen, Luck, pa-charge nga. Yung charger nga, saksak mo. Kailangan ko lang.